Paano tanggalin ng water indicator sa fuel filter? Tara. Yeah. Tanggalin natin ang fuel line, aling tangke, tapos yung hose ng papunta sa engine, tapos buksan natin ang drain plug. Bumubuhos ng tubig. Lagyan natin ang tubig sa ating fuel filter. Tubig. Yan. Tubig siya. Wala nang lumalabas, isasara na natin ang drain pan. Ipapalik natin ang fuel line galing fuel tank, tapos ipapump natin ang manual pump hanggang sa may lumabas na diesel. Yan. Tapos ibulit na natin ang supply sa makina. Okay, start. Ba na po naman yung traffic, dama na ako nagsuko. Okay. Hanggang sa pagkudan. Okay. Start natin ng engine. Start. Ayan natin. Yun, nawala na yung indicator na dito.